Mga proyekto pong nakatuon sa modernisasyon at serbisyo at pagpapaunlad po ng infrastruktura ang inilatag po ng pamahalaang bayan ng Binmaley sa ika-4 na State of the Municipality Address or SOMA ni Mayor Pedro Pita Merera III kahapon Lunes, Hulyo 13. Sa kanyang ulat, sinabi po ng alkalde na kabilang po sa mga pangunahing prioridad para sa ikalawang kalahati ng 2026 ang digitalization ng payment systems ng munisipyo, pagbili ng lupa para sa itatayong bagong slaughterhouse at pagpapaganda ng wet section ng pampublikong pamilihan at paghahanda ng bayan para sa Seal of Good Local Governance. Kasabay po nito, iniulat din po ni Merera ang mga naging resulta ng mga programa ng lokal na pamahalaan sa unang 6 na buwan ng taon. Ayon sa alkalde, mahigit 25,000 na serbisyo at benepisyo ang naihatid sa mga residente sa pamamagitan po ng mga programang pangkalusugan, edukasyon, kabuhayan at social welfare. Naitala rin ang implementasyon ng 16 na proyekto na nagkakahalaga ng humigit kumulang na 57.4 million pesos habang inaprubahan din ang supplemental budget na number 1 na may pondong 48.5 million pesos para sa pagpapatuloy ng iba't ibang programa ng lokal na pamahalaan. Sa larangan naman ng edukasyon, patuloy na sinusuportahan ng Binmaley Scholarship Assistance Program ang nasa 248 na college scholars. Samantala, higit 14.5 million pesos pong naipamahagi na sa mga benepisyo po ng senior citizens at mahigit 1,700 na pasyente ang natulungan ng MDRRMO Ambulance Services at 1,079 residente naman ang nagtapos sa libreng theoretical driving course. Iniulat din ng Binmaley Municipal Police Station ang nasa 100% crime clearance efficiency. Habang kabilang na rin dito ang Binmaley sa top 15 most competitive municipalities sa Region 1 batay sa Cities and Municipalities Competitiveness Index. Ginawaran din ang bayan ng Good Financial Housekeeping Award ng DILG para sa taong 2025. Sa pagtatapos ng kanyang SOMA, hinikayat ni Mayor Merera ang pagkakaisa ng mga Binmalenyan sa pagpapatuloy ng mga programang pangkaunlaran ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.